So, ayun na. We'll mag-finish ulit yung slime review. Slime review ng slime natin. So, unahin natin yung white na siya. Nabi pa rin siya. So, hindi pa ko siya na i-stretchy. Mas lang kasi medyo sticky rin siya. Itong pink naman na strawberry dalgona slime. I-vlog ko ng nakaraan. Ito siya. Super sticky niya pa. Ito yung favorite kong slime sa lahat ng nagawa ko. No. Ano yan? Ha? So, ito na siya. Ay! Ano yung camera ko? Mahirap kasi siya i-set up kapag gusto niya i-nakababa. Nasuod kasi ito. Ang ganda nitong slime. Ay! Nabaksak! Sorry. Nabaksak siya. Nakikita mo naman, diba? Baka babaksak ulit. Pumihan na lang natin siya. Ayan, feeling ko naman kita mo, diba? So, yan. Mamaya tayo gagawa ng thumbnail. Gagawa tayo ng thumbnail. Ano yung thumbnail natin? Maiksing vlog lang dati kasi bawal ka ng long mo. Hindi ako makagawa ng bubbles. Story niyan. Dalgona strawberry slime siya. Strawberry dalgona slime. And which is strawberry dalgona. So, nung nagtanong ako kung pwedeng mag-vlog. And ito yung napili. And marami din nag-request nito. So, ito rin milk slime. Mga sticky pa. Sticky slime. Fluffy sticky slime. Na hindi rin siya na papabubbles kasi medyo matipos siya. At nakukunit pa. Yung kanina. Malaking bahay nila. Nilagyan ko kasi ito ng caramel cream yung para sa Ang ano-ano ng So, kubo, pero bato Yung mga ano nila, pati yung gate. Di ba? Ata. yung paggawa ko na itong slime na to, di ko talaga siya nag-video. Sorry po ito. Pero nakakontent din ako ng isa dati. Ito yung slime dalgona. So, yung pagkain mo, ang layo sa'yo. So, ito siya. Pwede rin tayong magawa ng anything bubbles. Basta, pwede rin siya sa Ay, ito mo. Ba't ako siya ibang lang part kasi na sa pwede daan mo siya. So, gawa din tayo ng bubbles. Kung kaya siya, siya. So, medyo maliit din tong slime. And gawa na tayo ng milk smoothie slime tayo ng yeah. Yun. Okay na yan. Dalawang style ng picture lang yung nagawa ko. So, yeah. Ano natin? So, tapos na ang ating vlog and try na natin. Magbabay kasi nga. Malapit na maubos yung tanong. Ito yung loob ng bahay nila parang sa chandelier. Kung di ka pa nakasubscribe sa YouTube channel, ay please like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga vlogs. It will